Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. 5 drug suspects na nadakip matapos malansag ang isang drug den ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Cabanatuan City, Nueva Ecija nitong Martes, September 30. Ang buy-bust operation ay sinagawa ng PDEA Nueva Ecija, Provincial Office at Nueva Ecija Police Provincial Office Drug Enforcement Group sa Barangay Tinio kung saan winasak ang isang makeshift drug den. Nalambat ang mga salarin na kinilalang sina alias Lando, 43 taong gulang, alias Ella, 52 taong gulang, alias Nio, 60 taong gulang, alias Bien, 35 taong gulang, at alias Rom, 34 na taong gulang. Nasamsam sa mga drug suspects ang 9 na gramong hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 61,200 piso, mga paraphernalia at ang ginamit na marked money. Ang nakumpiskang iligal na droga ay sasailalim sa laboratorio ng PDEA Region 3 sa City of San Fernando, Pampanga, habang sasampahan ng kaso sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong mga sospek. Abangan ang iba pa mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.